And good day everyone. Yan, sa mga taga Alaminos, Pangasinan. Ngayon po ay unang araw ng pagbubukas ng aming fitness gym. Isa sa pinakamagandang fitness gym dito sa Alaminos, Pangasinan. Kung kayo po ay taga Sual or kayo po ay sa may Barangay Lukap, malapit lang po kami. Siguro kung Sual po, mga 30 minutes away. Kung mga Barangay Lukap, dyan sa may plaza, siguro po mga 10 minutes away. Ang pinaka-eksaktong address po namin ay Zone 6, Barangay Buet, Alaminos, Pangasinan. Ano bang meron dito sa aming resort? Dito po sa loob ng aming resort ay meron pong fitness gym. Pwede sa kahit anong event. Tara na! For birthday! Okay, so happy 14th Billy birthday! For Zagu! Okay, so happy 14th Billy birthday! For reunion! Okay, so happy 14th Billy birthday! For birthday! Okay, so happy 14th Billy birthday! Jump! Ito po ang unang araw ng pagbubukas ng aming fitness gym. Sa mga gusto pong magpamiyembro upang makapag free trial po kayo hanggang July 14 ang aming free trial. Magpa-member lang po kayo. Magpa-member lang po kayo. Ano pong ang pwede nilang makuha pag nagpa-member po kayo? Unlimited. Kung magpa-enroll po kayo ng isang buwan, unlimited po. Pumunta kayo ng umaga, pumunta kayo ng hapon, pumunta kayo ng gabi. Hanggang operational hours po, wala pong problema. Unlimited po yan. Pwede po kayong gumamit ng swimming pool. Libre po yan pag gumamit kayo ng aming swimming pool. And then kapag naitayo po yung aming full court, basketball court, pwede po kayong mag-rental. Sa ngayon po, ang activated pa lang po is yung aming fitness gym and then itong aming upcoming na swimming pool na merong jacuzzi po sa oras ng gabi. Ayan, wini-welcome ko po kayo dito sa may aming YP4K Villa Verde Resort. Andito po mismo sa loob yung aming pinagmamalaking fitness gym. Isa sa pinakamagandang fitness gym dito sa Alaminos, Pangasinan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Be a warrior, be a member para subukan at makita po ninyo yung aming pinagmamalaking fitness gym. Ayan, maraming salamat po and have a nice day.